videos, mag-unboxing tayo ng charan! It's a Boya! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And today's videos, mag-unboxing tayo ng charan! Ito na po siya guys. It's a big box. White box. Tingnan natin ang laman ito. Ito na po siya guys. Unboxing. Unbox natin ito. It's a big surprise! Ano po ito? A few inches later. Yan lang. Hindi ko naman po alam kung paano gagamitin ito. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang boya at anong meron sa isang set na boya. So ito yung una guys. Ito siya. Tripod or, sa iba kasi tinatawag nitong gorilla pad. Gorilla pad daw po ito. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust at ito po ay pwede mo siyang, nakita ko sa ibang mga videos, kinakapit lang nila to kung saan saan. Pwede mo siyang gamitin. As ito po yung una. And the next one is One eternity later. ito po siya guys, may kasama pang cellphone holder. Hindi ko po alam kung paano ilalagay ito, basta next time papakita ko sa inyo kung paano gamitin isa-isa. Tapos may isa pang box, pero hindi ko alam kung ano po ang laman nito. Ito po yata ay LED video light. Wow! LED video light. Pwede mo siyang gamitin para mas malinaw. Kumbaga, may ilaw na. Galing-galing lang yun. Tapos, ito po yung holder. Hindi ko rin po alam kung paano gamitin. Basta, sabi ko lang sa inyo ngayon, ipapakita ko lang sa inyo kung anong naman. Tapos, may battery din po siya. Dalawa kasama na. And, holder. Tapos madami pa itong mga to. Hindi ko alam kung paano gagamitin. Are. Dalawang. Ito po yata ay sa LED light. Hindi ko alam kung paano gamitin. Basta pag-aralan po natin. And ito po yung LED light niya guys. Charan! Dito yata ito yung susok-susok. And may battery po siya. Yun lamang po. Tapos ito lang. Tapos, ang susunod ay A few moments later. ito po guys, ang boya na in-order namin sa online. Galing pa po itong Pinas. So, let's see po kung anong laman ng boya na ito. Layo. Ayan po siya. Ang sabi dito, Boya Universal Boya Microphone by MM1. So, ito daw po ay boya na ginagamit ng mga vlogger ngayon. So, dito nakalagay sa likod, may features dito. Compatible. Sabi yata ano na? Compatible din nakalagay. Compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, camcorders, audio recorders, and etc. Impact and lightweight directional mic. Drag metal construction, no battery required, professional Fury windshield included. Ito po yung mga features niya sa likod. Diyan natin malalaman kung para po saan itong boya. Pwede mong gamitin sa smartphones, tablets, DSLR cameras, and etc. And may specs po dito sa likuran nakalagay. Ayan. Kung kayo pa i-order, dito na lang po tingnan. Kasi hindi ko rin maintindihan to. Kasi first time ko po magkaroon ng boya kasi tayo po ay nag-vlog-vlogan. So, bubuksan na po natin. Without further ado, let's get started. So, here it is. Ganito lang po siya, guys. So, ito lang po ang laman ng isang box. Ito lamang po.
Boya Universal Microphone. So may ano po siya guys, manual. Dito po nakalagay kung paano mo siya gamitin. Ayun po. Yan, kung paano mo gamitin. Andyan po lahat. Dito po lahat sa manual mo makikita. Dito po lahat mababasa. And may ano pa siya. Warranty card. Wow. Amazing. So may kasama po siyang connector. And this one is pouch. Lagayan po. Kasi ngayon nakalagay lang siya sa isang box. So may lagayan po tayo pag tayo umalis at mag-vlog sa ibang lugar. Pwede pong dito ilagay ito. So ito na nga po ang Boya guys. Ganito lang po siya kaliit. Sobrang liit po niya. Ganito lang. Tapos this one is called dead cat. Dead cat po ang sabi nila. Kasi ito daw po ay nag-filter ng mga noises. Tulad niyan. Ngayon maingay po dito. Kaya let's see kung ito ba ay talagang applicable sa lahat ng mga smartphones. So gagamitin natin. Sasaksak natin kasi medyo maingay dito. Bakit ay? Charan! And charan! Oh. May assistant po tayo guys kasi ang layo. Medyo malayo yung cellphone ko. Yun. 2 hours later. So ayan guys, nakasaksak na po ang Boya! Charan! See? Nakita nyo na po guys, nakasaksak na ang Boya. So ngayon, titingnan natin kung may nabago. Ito ay maingay, may hangin, daanan kasi ng tren at dito kami sa may park. So titingnan natin kung may nabago. Ayan, dadaan na po ang tren. Charan! Oh, may tren po ngayon. Ngayon, titingnan natin kung may nabago sa boses natin. So wala na po ang tren guys. Maya-maya, titingnan natin kung ano bang kinalabasan ng boses. Hello po guys, ang aking ma-share ngayong araw ang Boya, kung anong meron sa Boya. So kung gusto nyo umorder at ito ay nanggagaling pa pong Philippines, just comment down below to my videos. At kung ito bago pa lamang dito sa aking channel, don't forget to subscribe, like, comment down below, and share. Don't forget to click the bell button for more upcoming videos. Bye-bye! See you on my next videos!